Ayan, tanghali na guys. Magluto na tayo. Kararating lang namin namalengke at ito busy-busy sa kanyang potpot. Ito ay isdang ganyan na makintab. I don't know the name of this in English. Silverfish ito? Silverfish. Parang spigoli kung sa spigoli sa Roma. And me, I am cooking now this one. The pinakbet. And ito ang sahog, itong pork belly, tapos ito ang spices, garlic, ginger, red onion, and a lot of tomato. Para sa ganun ay magiging saucy siya, kaya dinamihan ko ang kamatis. Sigarilyas. Ito, kilala nyo, sigarilyas. Yan. Okay, this is an original pinakbet. Okay, the pork belly here. Yan ang una ng lagay doon sa loob ng pot. Like that. Yun ang una. Yan. And then sumunod ang ingredients. And then the bawang, the ginger, then chipotle, then kamatis, and then basa. The okra. Lampalaya. Talong. And sigarilyas. Yan. Diba? And then, I have here the anchovies. Itong anchovies na ito ay gawa ko. Ilagay lang natin ganyan. Pitpitin natin guys yung anchovies na gawa ko. And then, ito 1 glass of water. Unti-unti lang. Durugin natin yan. Yan ang pampaalat natin. Ayoko kasing ilagay doon sa loob kasi matinik. Kunin lang natin yung kanyang alat. Okay? Pero pag nagkulang siya ng alat, ay pwede ring magdagdag ng asin. Okay? Pampalasa lang yung fish sauce. Ito ang original na fish sauce yung gawa ko guys. Ayan. Diba? Okay na yan. Oh. Umasa na yan. Okay. And then, pakukuluan lang natin. Close it. Okay. Iluto na natin. Tapos, pwede rin natin dagdagan ng itong siling verde, kung gusto nyong spicy. Pwede rin yung hindi manghang, pampabango lang guys. Ito ay, ang tawag dito sa peppers na ito ay serrano. Yan, nakita ko online yon. Hindi ko alam ang pangalan yan dati.
Okay, then we will just add here. Babaliin ko siya para sa ganun ay maging spicy. Pero itong isa hindi na. Yan, para hindi masyadong manghang. Okay? Hintayin lang natin na mag-boil. And then, let's wait for 5 minutes. And then, maluluto na. Ito na guys. Buksan natin. Wow. Luto na siya. See? Ayan na. Luto na siya. Tikman muna natin. Ang sigarilyas. Tikman natin kung luto na. Bago natin i-mix. Mix natin yan. Luto na guys. Ang sarap. Ang bango. Ang bango guys. Ayun na, oh, luto na siya. See? Dahan-dahan lang para di madulog-dulog. Para di madurog-durog. Ayan. Okay na siya guys. Luto na. At ayan na siya guys. Oh, sarap no? Magkalo-halo ng mga gulay. May karning konti. Ayan na. Makulay. Diba? Ayan oh. Okay, patingin ko na. Okay na, pati yung alat niya, okay lang. Pati yung alat niya guys, no need na maglagay ng asin kasi salty na yung bagoong or anchovies. Yung anchovies ay gawa ko guys. Kaya kayo, dapat meron din kayong ginagawang anchovies pang timpla nyo sa mga gulay. Ako kasi, pag may nakita akong nakadisplay sa palengke na yung murang anchovies, naghahanda na kagad ako ng asin at paglagyan. Tapos, ginagawa kong anchovies, salted anchovies. Ayan, ang sarap na. Yun ang nagpasarap ng ating sauce. Konti lang naman ang sabaw para sa ganun ay ano. Ang sarap. Sarap, guys. Tamang-tama lang. Sarap. Okay. Sana na ibigan nyo itong mumunting luto ko. Ito yung luto ng lola ko na mana ko. Okay? Sa province galing ito. Okay, thank you guys. Like, comment, share, and subscribe. Sa mga hindi pa nakasubscribe, okay, thank you so much sa mga support ninyong mga subscribers. Thank you so much.